hindi si Sap Anton Lagtameo. Sir, itong mga nandito na sinasabing pinag-ugatan, no? Maaari niyo po bang isa-isahin at kumpirmado na po ba ito, sir, ninyo dyan sa inyong partido na talagay nangyari ito? Kasi ang kinukot nyo rin dito yung mga isiniwalat ni Katunying, ni Anthony Taberna, yung naging pahayag o pasisiwalat din ni RJ Nieto ni Thinking Pinoy at iba pa rito. Tama po kayo, Admar. Ang pinakamalaki pong kontrobersya na humarap sa kanya yung kanyang mga appointments ano po ang ebidensya ngayon? Kayo alam nyo na continuing po na pinapalitan yung mga tao na pina-appoint niya. So yun po ang tinatawag na res ipsa loquitur. Pangalawa po parang he was not competent enough to be executive secretary o ano pang background lang niya barangay captain siya sa Sacred Heart dito sa Quezon City. Tapos nagtrabaho siya sa business licensing and permit sa Quezon City. Yung pong mga ginawa niyang mga administrative order napahiya po ang presidente. Kagulo po kasi 4,000 po yung wala ng trabaho na-remedyohan naman yan ng partner mo at si Chief Presidential Legal Counsel kaya ang nakakalungkot pa nag-away sila ni First Lady Lisa Araneta Marcos yan po alam na lahat kinalulungkot po namin babae po yun ang babae po ginagalang nangyari po yan yan po ang nasa desisyon kaya po ang totoo formality na lang yan gawa nung hindi ka mong nakita at nag-usap May 25 November 22 na po sa kasagsagan po ng mga akusasyon laban dito kay Attorney Vic noong panahon na isiniwalat ito ng mga vloggers, hindi ba nagpaliwanag si Attorney Vic during that time bago pa ninyo questionin, bago ninyo pinadalan? Nagpaliwanag na ba siya? Meron na bang nagtanong din sa kanya mula sa partido? At nagpaliwanag ba siya beforehand na walang katotohanan yan? Mga akusasyon lang yan, paninira lang yan. Wala po the party was left. Iniwan na po niya ang partido Yun po ang nakakalungkot at yun pong pangalawa yan po yata talaga ang customary niya hindi siya sumasagot mula nung po siya hindi siya sumasagot ngunit ang importante po nung siya po natanggal na executive secretary bumabalik po siya sa partido sapagkat gusto yata niya tumakbo bilang senador sa 2025. Kaya po maganda rin na may desisyon na hindi na siya PFP. Para yung po mga PFP sa kanayunan, malaman po nila ang katotohanan. Sapagkat mag-i-eleksyon na naman po kailangan na naman po ng mga partido. Dapat po magkaroon ng party discipline. Okay, Partner Jade. Well, attorney, si Jade po ito. Doon po sa sinasabi. Kung mga kaibigan, ang pinaka lang talaga dito, kaya po siya tinanggal, Kaya po siya tinanggal sa partido. Kasi nawala yung tiwala at saka kumpiyansa o yung confidence, Yun lang po talaga yung pinaka dyan. Tsaka yung mga irregularities po. Marami din kasi paulit-ulit Kaya siguro siya natanggal. Kasi po mga kaibigan, sa totoo lang talaga nung nawala po siya sa Malacanang, ito si Attorney Vic Rodriguez, tumahimik po Hindi na po natin siya narinig, Wala na talaga na
sa kanya. Kaya kami, syempre, pag wala ka na kay Pangulong Marcos, hindi ka na part sa administration, hindi ka na rin namin titirahin, hindi ka namin bababakan. Kasi nga, meron ka ng sarili mong buhay eh. Kumbaga, ano mo yan eh, privilege mo yan, mga tumahimik ka na yan, may pamilya yan eh. Siyempre may mga anak din yan, tirahin pa natin. Natanggal na nga as ES, tirahin pa natin, di ba? Kasi lang po mga kaibigan, bigla kami nagulat, kanina lang, no? Bakit may ganito pala, may ganitong mga pangyayari, bakit tinanggal siya sa partido? Anong nangyari? Kasi po, maraming dahilan eh, no? Maraming reasons bakit natanggalin ka sa partido. Pero ito po talagang klaro pong sinabi ni attorney, no, na nawala ng tiwala at kumpiyansa. Yung pala yun. Di ba? Siguro, yung mga narinig natin, mga marites, no, yung mga dati, part din siguro yun sa ano, part din siguro yun, pero ito talaga ang dahilan na wala ang tiwala at kumpiyansa. Alright? Tuloy natin. Irregularities, po pwede ho pa ninyong ma-identify, yung specify po ninyo para at least malaman natin mga kababayan kung ito talaga ang dahilan bakit sinibak po siya doon sa inyong partido. Marami pong irregularities eh. Nakakahiya nga po yung irregularities eh. Bibigyan ko po kayo ng isang Ayun. yung pong tinatawag nila na appointments for sale. Yun, appointments for sale. Nakakahiya po yan eh. Hindi po ginagawa yan. Ang dami pong headline. Hindi po siya sumasagot. Hindi sumasagot. Sana man lang kung nagsalita siya, sinabi niya sa amin, Attorney George, walang katotohanan niya. Dinismiss po sana namin yung kaso. Yung po aming proseso, fair naman po kami. So, wala po Yun po ang nangyari. Hindi po sumagot Well, doon naman sa kaugnay sa mga katiwalian na nauugnay siya before, mga issues po ito, isa rin po ito at kabilang po sa mga naging basehan po ninyo na siya ay sibakin nga dyan sa Partido Federal ng Pilipinas. Kasamang Jade, bibigyan lang kita ng perspective tungkol sa kaso na ito. Ito po ay administrative case Ito po ay party discipline. Hindi po to investigasyon ng Senado, Jade. Hindi rin po investigasyon to ng Ombudsman. Ang prinsipyo po dito is freedom of association. Pagka po ang political party ay nagsabi, miyembro ka, hindi ka miyembro, ine-exercise po ng political party yung freedom of association. Natatandaan niyo po ba si Senator Manny Pacquiao nung bumili po siya ng bahay sa Forbes Park? Gusto po niya maging miyembro ng Manila Polo Club Gusto po niya maging miyembro ng Manila Golf Club. Hindi po pumayag yung mga member of those two private associations. Karapatan po nila yon sapagkat ang sabi nila pag nag-member si Senator Pacquiao mawawala yung kanilang privacy sapagkat lahat ng tao ay pupunta dun sa Manila Golf at saka sa Manila Polo yan po ang karapatan ng any private association. Di ba, Jade? Mare, nag-aaral ka. Mas madali po pumasok sa public school kesa sa private school. Sa public school hindi mo na nga dadalhin yung birth certificate mo Sabihin mo na lang yung edad mo, ilalagay ka sa grade 1. Pero sa private, meron pong exam meron pa pong interview. O kaya ko po ini-explain yan, Jade, kasi yung linya ng pagtatanong mo, tungkol po yun sa Senate Blue Ribbon Committee Investigation. Kasi ang tinatanong mo, katiwalian Ito po ay yung karapatan ng private organization
na sabihin kung sino yung miyembro nila at hindi nila miyembro.